banana. Ayan, saban na banana at meron tayong lumpia wrapper at asukal. So, ayan guys, alam nyo na kung anong ating gagawin ngayon. So, ayan guys, atin ng balata ng ating saging at ating hiwain sa gitna para mas madaling maluto at balutin natin sa lumpia. Gat-gat ng kanyang balat. So, para hindi mapait ang ating lumpia. Lumpia na saging. Lumpia na saging. Ang tawag po dyan ay turon. Ayan. Pero ay binalot sa lumpia wrapper. So, lumpiang saging. So, ayan guys, malapit na tayo matapos mag hiwa ng ating saging, magbalat at hiwa. So, after nga, magbabalot na tayo ng ating saging na saba. So, guys, samahan niyo ako. Alam niyo ba guys na ang turon ay isa sa street food at Pilipino merienda. Lagi itong lagi nyo itong nakikita tuwing hapon pang merienda. At ayan, balutin natin siya. Meron tayong asukal, so kailangan nyo lang siyang i-roll sa sugar at bago balutin. So ayan guys, magsisimula na tayong magbalot ng ating saging. Balutin natin sa lumpia wrapper. So simula na natin. Ayan, meron tayong asukal. Pagulong-gulong na natin dyan yung ating saging bago natin balutin doon sa ating lumpia wrapper. So, ayan guys, kung makikita nyo, kailangan lang nating pagulungin sa asukal para mamaya makikita nyo kung ano ang resulta ng ating gawa. Alam nyo ba guys na ang turon ay pwedeng lagyan ng jackfruit or ng hinog na langka. So, ayun, para mas mabango. Pero dahil wala tayong nakitang jackfruit or langka na hinog, ayan. So dito na tayo sa basic, kundi ang saging at ang ating wrapper. So ayan guys, samahan niyo ako hanggang matapos ang video na to kung paano gumawa ng napaka-simpleng merienda. At ito ay ang turon, turon na saging. So ayun guys, malapit na tayong matapos na sa ating pagbabalot. At abangan nyo guys ang masarap na turon na may halong pagmamahal. Sabi nga daw, kapag masaya ka daw na nagluluto at gumagawa ng iyong lulutuin, ito ay mas lalong sasarap. Lalo na kung hinahaluan mo na ito ng pagmamahal at galing sa puso. Ayan. So, ayan guys. Lapit na siyang matapos. Samahan niyo ako sa aking pagpiprito pagkatapos nitong balutin. So medyo talaga yung ating wrapper bagong luto. Mag
maganda yung wrapper kasi yung ibang wrapper guys, kung makikita nyo, sobrang dikit na dikit. Hindi siya ano, alam nyo yung parang pag tinanggal mo, gunay-gunay na. Kasi madikit na matigas ito, malambot na ano, fresh pa talaga siya. Madali siyang tanggalin. Fresh na madaling tanggalin sa kanyang ano, forma. So, ayan guys. Madami na tayong nabalo. Sige lang. Idol Shardy nyo ay nagbabalot pa rin hanggang ngayon. Balot pa more! Ayan. Guys, madami tayong nagawa sa ilang piraso lang na saging yun. 12 piraso lang na saging. No, madami na tayong magagawa dun kasi hinati natin siya. Alam nyo ba guys, kaya ako siya hinati para hindi lang sa madami, kundi ayun, mas madali siyang lutuin. Kasi kapag mag-crispy na yung ano, ayan, sige, magpiprito na tayo guys. Ayan, pinainit ko na yung ating kawali at ito na ang ating mantika. Nilagay na natin. So, painitin natin yan. Ako mulo. So, ayan guys. Kaya ko siya kanina hinate yung ating saging para mas madali siyang maluto. Kasi, hinog na yung saging natin. Matamis na po siya. At madali na yun ano, iprito. Kasi ang pinaka ano lang naman dyan sa turon ay yung wrapper kapag crispy. So, ayan na guys. Magpiprito na tayo. Tara na at samahan nyo ako. Ay, dahil kumukulo ng ating mantika. So, magprito na tayo guys. Start na tayong magprito. Ayan, iroll pa rin natin siya ulit sa kaunting sugar para kapag luto na siya at medyo nag-caramelize na ang sugar ay didikit sa ano, sa ating turon. So magiging golden brown na siya kapag ito ay nag-caramelize habang ating piniprito. So ayan guys, ang aking mga technique sa paggawa ng turon. Samahan niyo ako hanggang sa maluto natin ang ating basic na turon. So, napakasimple lang guys. Kapag meron kayong saging, meron kayong lumpia wrapper, makakagawa na kayo ng merienda. At gustong-gusto po ito ng mga kids. Kaya yan. Kaya na guys, meron na tayong turon. Ayan. Balik na rin natin. Ayan. Para medyo mag-golden brown pa yung kabilang side. So, ayan. Balik na rin lang. Ayan. Malapit na yan maluto. So, ayan. Tingnan nyo guys. Nag-brown na yung sugar at nag-coat siya doon sa ating lumpia. So, ayan na. Ayan na ang masarap nating turon. Maraming salamat.